Welcome back po mga katoktok sa aking channel. Nandito po ulit tayo sa bayan ng Daraga upang ipakita ko po sa inyo ang naibang Christmas decoration ng LGU Daraga. At bago po ang lahat, sana po subscribe nyo naman po ako mga katoktok at likes and share syempre para naman makita ng iba pang mga katoktok natin dyan at iba pang mga toktok enthusiast na hindi pa nakakabisita sa ating channel para naman po patuloy na lumago ang aking channel. Higit sa lahat, maabot ko po yung target ko po na at least 200 subscribers before the end of this year, before the end of the year 2022. At least 200 subscribers lang po. Maraming salamat po in advance and Merry Christmas po sa inyong lahat. Pasensya na kung nagkanda bulol-bulol tayo mga katoktok. Alam nyo naman, alas 8:30 na ng gabi. Mukhang gutom na tayo nito kasi galing lang ng trabaho. So bago po ang lahat mga katoktok, bago tayo mag-move itong pakanan po natin mga katoktok, dito po nadaan yung mga galing ng Maynila or saan man na papuntang Visayas at Mindanao. So magdadak sila sa Matnog. So walang ibang daanan kundi dito po mga katoktok, or unless na dumaan sila doon sa shortcut sa Kamalig. So yung papuntang kanan, papuntang Sorsogon din po yan, mga 60, more or less 60 kilometers papunta pong Sorsogon City. At dito naman po sa kanan, kaliwa mga katoktok, dito naman po sa kaliwa ay ito yung papuntang downtown, o ito na mismo yung downtown ng Daraga at papuntang Legazpi City. So ngayon mga katoktok, so yung Legazpi City ay hindi naman kalayuan dito sa bayan ng Daraga. Siguro mga more or less 5 kilometers. Yan, Legazpi City na po mga katoktok. So ngayon, papasilayan ko po sa inyo yung tinatawag nating, ewan ko kung anong tawag nila sa kanila dito kasi madalas lang ganitong decoration nakikita ko lang to dati sa mga resorts, beaches. Ngayon, itong welcome the tunnel Christmas lights of Daraga Albay. Okay, proceed na tayo mga katoktok. At pauwi na rin naman tayo para naman mayroon tayong ma-i-upload na video para naman sa ating mga katoktok na naghihintay ng ating upload. Yan. So ngayon, dahil papunta tayo ng Legazpi, kakaliwa po tayo, at itong sa kanan papuntang Sorsogon po yan mga katoktok. So ngayon, itong routing dito mga katoktok, kung magawi kayo dito, naiiba tong routing na to kasi sa umaga, sa araw, ito ay one way, walang pasalubong. So ngayon paggabi, mayroon pasalubong, nagiging two way po siya. Dahil sa yung mayor dito, yung bagong elect na mayor, nag-giveaway siya doon sa mga manininda at magtitinda ng mga gulay at iba pa. Kasi yung kalsada na dinadaanan supposed to be ng mga pasalubong, yung mga tawag nito, yung kasalubong, doon na dinisplay yung mga gulay, mga nagsisibagsakang gulay, kaya nagiging two way to sa gabi. So sa araw naman one way po ito, walang problema mga katoktok kahit sa kayo dito dumaan na lane. Wag lang sa gabi kasi kung hindi sa iyo familiar ang lugar na ito, so maluluma ka talaga or baka mabibigla ka na lang na may kasalubong. So ganito talaga to kapag gabi, nagiging two way. Sa umaga, tawag dito one way to. Doon naman sa may Center Island, mayroon naman po doon mga signage nakalagay kung anong oras nagiging one way at kung anong oras nagiging two way. So meron din naman, nilalagay naman yung no entry na signage. So ngayon nandito na tayo sa downtown, specifically sa harap ng Jollibee at Caltex, 7-Eleven mga katoktok. Ayan, ito po yung tunnel lights tunnel Christmas lights ng Daraga. So napakaganda naman ito, maliwanag ang buhay. So naiibang design,
Okay? Hanggang pinailawan nila yung buong sentro nila eh. Di tayo naglagay mga katuktok ng sound ng radyo or ng ano pa man, ng MP3 kasi mahirap, baka kasi matawag dito yung copyright. Alam niyo naman ng YouTube konting music lang nakaka-copyright na. Nag-upload nga ako mga katuktok kung ano yung in-upload ko, yung mga pictures ng tuktok, tapos nagre-upload ulit ako mga pictures, halos magkahalintulad, copyright yung isa kaya dinilit ko na lang almost siguro na-copyright yun kasi almost yung laman nung isa, yung kung anong itsura, ganun din yung itsura nung isa kasi isang picture lang kaya ganun po mga katuktok, kaya dinilit ko na lang yung isa kasi copyright. Hanggang dito nagtatapos yung tawag nito, yung may no entry sign. Pag sa umaga, doon ka na kailangan mo na talagang kumanan. Yung mga papunta dito sa akin, mga pasalubong, kailangan na nilang kumanan kasi one way doon sa may Petron sila dadaan. So ngayon mga katuktok, nandito na po tayo sa may harap or tapat ng Bicol College. So alam niyo naman itong Bicol College dito, sikat itong Bicol College dito sa Albay, lalo na pagdating sa mga courses, sa criminology course. Yan. Tapos sa hindi naman kalayuan, dadaanan po natin yung Bicol Regional and Teaching Hospital mga katuktok. Kaharap naman nun yung Bicol University. Yan. Isa rin sa mga kilalang at tinitingalang universidad dito sa Albay, sa Bicol, itong university. Okay po mga katuktok. Ayan. Ito po ay Daraga, downtown. Okay po. Siguro mga more or less 300 meters. Boundary na po siya ng Daraga and Legazpi. So diba ang ganda mga katuktok, tunnel Christmas lights ng Daraga. So sa tingin ko ito rin yung best practice or best design ng mayor, ng incumbent mayor dito sa Daraga Kasi every time na mayor siya, ganito yung nagiging design sa tuwing Christmas. Kasi last time, nung hindi siya mayor, iba yung design, walang ganito So siguro, ito na rin ay isa sa mga signature design niya, na kapag may ganito, siya yung, ibig sabihin siya yung mayor Ayan na po, approaching tayo mga katuktok sa, tawag dito, boundary, may signage ng Legazpi. Ayan. Okay, sana po nag-enjoy kayo mga katuktok sa ating munting video para sa, alam niyo naman, napapanahon ang Pasko, kaya nakahagip tayo ng Christmas light na pwede nating ipakita sa inyo. So, maraming salamat mga katuktok. Bye-bye!